No, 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 no. Buto na o, ang Tingnan po natin ang reaction ng isang gurot. So we have to prepare ourselves because May gurot tigdi sa likod ko. oh my gosh. And sa katabi ko ay isang iguana. And we are now in Ifugao. Oh, that's so cool. Oh, it's another day. Yeah. Ikha igorota pasalubong sa Binir and variety shop. That is so cool. I love that one. See? Oh, ang ganda no. We are now on a refrigerator having at 27 degrees Celsius. Oh, ayan. Nagpa-fogging po kaya talaga. Malamok na to. Oh, yung sa akin. At least, mosquito free kita dito. Ayan. Actually, binura na po talaga sa background. so far, siya, taon, na siya, kaya white na iinta. Na lang po, paki-control C para makita ang So, halos hindi na ako makita ang view dahil sa fog. Sure. Aki, excited ka na ba? Not yet. Bakit? Kasi ako excited na. Yes. Because I'm just enjoying it. Oh, it's so cool in here. Oh my God. Hindi ko na nakikita si Aki. Asa ka na, Aki? The visibility in here runs for around 2 to 5. Nag-zero visibility. Nag-2 to 5 visibility. Nakabiyahe. Kaya na there is it's Stonehenge. Yeah, thank you so much. I truly appreciate it. Philippine University. Philippine University of the Philippines. Ulit-ulit. PUP. So we are under a tunnel bridge, I think. And wow, see the silver swan, the Integra. Integra na, pumapower pa. Charot. At Convert Fiber X. Yes. So dahil sa X, walang internet. Ayun. Let's go on a trip. Downstairs. Downstairs! Downhill pala. Medyo down na naman. Alam niyo, panahon ngayon, malamig na medyo hindi naman. Pero malamig talaga siya. Na hindi gaano kalamig. Basta malamig, ganun ang weather natin ngayon. Ganon. So you will see the rock formation in here given or created by humankind. And so yeah, the Jella Hotel. I don't know what's that. Ayan, we're here. And the background is actually erased by digital camera. So as you can see, only white kasi made from watercolor painting talaga. For us to to add colors in it. Ayan. It's, I think, what's happening in here. You better watch that out. Kanta! Yes.
You better watch out or you better knock out. Eto, see the... Oh! How it feels. How it looks. Simento po talaga to kasi may patrabaho dito sa kabila. Ayan. Ay, may mga building na, no? Yes. Wow! Ever watch. It's better than ever. So what you can see is what I can see. Ibababa na dahil nandito na kami sa Baguio. Let's G! Ay, upo dango na. Excited kita. Yay! Touchdown! Thank you, Phoenix. Na-feel niyo na ba ang lamig? Yes! Ay! Hugot! Bajaw! Then na, 1, 2, yeah! Wala ka na, okay sir. Sarap pa. 1, 2, 3. Sa background music pa nga. Ano da? Oh, wait. Sige daw. Kaya pa? Kiling-kiling. Ano ang padigdi, ma'am? Welcome to my vlog. Welcome to our vlog. Hi, sister. Anong tawag dito, sister? Ano to? Ano tong place? Ano tawag to? Baguio. Tan. Welcome to my vlog. Ready na? Ready na? One more. Ready na? Ready na? Yay! Welcome to Baguio! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ano, kumusta? Okay naman po. The beautiful scenic of Baguio, the city of Highs. Actually, alay lakad. Right now, we're heading to Why so English? Yeah, we'll have to show that. Nagbagyo lang, View. English na. And give the floor to our Then po, kinder teacher. Oh, kinder teacher, saan tayo doon? saan tayo doon? Tapos, nagtaramag ka to. Di meron, nagpapangara, sige, ngarak ka kainin ko. Ito talaga. Sabi ko, saan tayo doon? Ngarak ka si friend. Pero first ay makadahog kita taramo. Mahali sa mo. Saan tayo doon? Dodoon ka na. Kaso mabigay no. Tayo mo pag Meron po dito ang ano, Sani-sani.
Reveal. Tapos, may mga sunrays. Inunood. Mga alien yan. Tama din yun. Manloloko. Yung dalawa. Maraming salamat, kuya. Mama-change pa kayo, mama. First dance. Tama na ni Jen. Pasensya na po sa iba. Wala nang natikman. Maraming salamat, kuya. Yes. Sige na, taram lang, sir. Video Ay, joke lang. Ako, simpati ako. Sir Belga. Ang sarap ng with the Baguio. How's the eating? Hungry. Very hungry. Napapicture ka mo? Step 1, wake up early, gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Night market is real. Ano yung mga nabili? Itaas. 1, 2, 3. Woo! Sir! Itaas ang mga nabili. 1, 2, 3. Woo! Ayan. Naubos na ba ang 1.5? The next day. Good morning! Ala. May biscuit pa sa lamig ko. Ayan, ito ay ang aming day 2 ng aming tour dito sa Baguio. Baguio. Right now, Parang Linyon Hill, pataas. dapat show Nakakahiya. mo sa daanan. Oo nga, hindi ko na show. Sorry. Later. Later. Pagpa-uwi na. Yes. So we're ready again. Good morning, kuya!